IFM News. Mas tumasa na naman ang kwan, mas taas na ng kwan eh. Tinabili yan. Buti ang sahod namin kwan, malaki, wala eh. Kukundi, dapat yung pareha sana. Yung dati pa rin na kwan, yun lang. Yung increase niya, ang taas niyan, as in, shocking sa mataas kasi masyado ang increase. Tapos, ang SSS, hindi naman namin siya nagagamit sa as in, sa na yun, pag tuwanda ka na, as in sa pension, mga kasi, pag may i-deduct naman sa mga namin, sa health namin, hindi naman siya, sa sickness, ang hirap mag-process, kaya pinapabayaan lang namin. So, yung increase na yan, parang hindi rin namin nagagamit siya agad-agad. Like sa ibang sa PhilHealth, pag na ka sa hospital, meron ng bawas agad. Parang hindi ako conforme sa 15%, ang laki. Kasi self-employed na voluntary, parang gano'n. Eh na nga yung malaki na, taas na sila tapos na naman siya. So, parang kailangan ng gobyerno itaas, wala tayong magagawa. Obligasyon din natin kasi yun eh. Hindi naman sila basta-basta nagtataas kung ganun-ganun na lang kung walang dahilan.